Bukod sa gabos. Yo, oras sa Pilipinas, alas 7:47 na. Hatod sa Indo kang Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amino Sidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indo kang clinic ni Dr. Rode Ante, bukas asinyaon siya oro aldaw. An oras hatod sa Indokang. LCC Supermarket offers you great savings for early Christmas treat on December 2 to 8. Enjoy fantastic deals and Noche Buena items. Buy 250 peso worth of all Magnolia chicken item, free Dato Puti soy sauce and vinegar, 350 ml. Save 33.15 pesos. Buy CDO Hamon de Bola 1 kilogram, free CDO Idol Cheese Dog Regular 250 grams for only 348 pesos. Save 48.25 pesos. Buy for Nestle All-Purpose Cream 250 ml for only 216 pesos. Save 20 pesos. Buy Seasons Tropical Fruit Mix 822 grams. Free Seasons Tropical Fruit Mix 432 grams for only 80.95 pesos. Save 58.20 pesos. Buy Sunshine Spaghetti Sauce 900 grams. Free Argentina Corned Beef 100 grams for only 56.20 pesos. Save 23.75 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for early Christmas treat on December 2 to December 8. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can. Alright, oy! I-acknowledge tamo na mga tugang ang Satuya Tabi na mga sponsors sa Satuya Tabi na wish ko regalo mo. Bago po digdi sa Satuya, mga tugang na mga issues, kunyang pong pag-aaga. Sa indong programa nga napon, kunyang pong aldaw na biyernes. Salamaton po sa mga sponsors natin. Anonymous donor po from US. Anom Naki, Sinong Smith Shop, ano? So saya tabi na contribution sa sponsors niya. Mga tugang na itao na kay Jenica Sobanggi. Thank you tabi, amigong nong. Para po sa 50 children. Anonymous from Daraga. Tawagin natin sa pangalang Nits. Hindi tunay na pangalan. 10 bata. At saka, thank you ha, kay Dr. Alan Lucanias and Engineer Ed Luna. Tulo kay Dr. Alan, tulo man kay Engineer Ed Luna. Good morning, tabi sa inyong dua. Mabuhay ka mo. At saka ka, saro pong anonymous from Mauraro. Eldrick kay Dan Villarasa, 5 aki. Kay punong barangay EVP Glen Barcelona, asin Mading Mayet Barcelona, ng J2 Cayman Power and Allied Services, 20 children. Lowen, sarong aki. Si anonymous dyan sa Costa, Enterprises, tabi, 10 aki. Salamato na maray. Buda tabi, saro pong anonymous, 5 sarong anonymous sa Tagalbay District, 5 aki. Thank you po.
si amigong Professor Mier Legaspi, Engineer Mier Legaspi, mga tugang sa Iguatabi ki pigi-sponsoran, mga tugang na 30 aki. Thank you, Migo. Mabuhay katabi, Sir Mier Legaspi. Tapos, mga tugang ang pamilya ni Engineer Philly Mesias, si Joey, Jake, Jude and Jed, 10 aki. Salamatan po. Anonymous tabi na taga Alba, basta may sarong anonymous. Tapos si Noel na Manalo, thank you, Migo. Sa tulong akin na pig-sponsoran mo. Yaon na sa imong donation, sponsorship sa opisina kang DCGB. Pakinot mo do tabi digde Angel, si Noel. Na si Malingchis na ka-receive ka sa hapon. Tapos anonymous na taga DBM, 4 na aki. And then haro pang anonymous, 5 aki. Anonymous tabi, Carrion Family, 10 aki. Salamaton sa Ayu Zone In. Kay Pading Boy. Marinaga tabi Pading Boy Madilar. Kanan tunay, 5 aki. Kumusta dyan, Migo, sa Ayu Zone In? Good morning, Migo. Tapos haro pong taga Maroroy, thank you. Si Jerry na Aranya, 5 aki. Kapitana Yulike na 20 aki. Thank you, Manay. Tapos anong anonymous sa taga DNR. Ano pala si Manay Yuli? Pigidagita na para mo ngayon ngarang ko sa radyo. Bawi unta. Kapitan namin no si Dal Apat. Amigong Bert no. Thank you, Kapitan namin. Tapos si amigong Bert Tulo, si ex-Kapitan Glenn Naparam ng Palanog, 20 aki. Thank you po. Si Dr. Albendian, Dr. Jeremy Cruz, and Dr. Malet, tagturulo pong aki. Oda sa rotabi na taga Bicol University, Dr. PhD ng Bicol University. Salamatan po. Tapos sa naigamang kitang duwang sponsor dyan sa Vicente de Enterprises. Thank you, si Ate Sally. At tapos haro pong anonymous na abogado sa tuyang amigong lawyer. Kolekta naman ni Anthony. Thank you, tabi, sir. Attorney, anonymous lawyer, mga tugang na taga-Daraga. Tawagin natin sa pangalang Good morning, tabi, amigo. 10 aki, nakolekta naman ni Anthony Caso Sarong Aldao. Tapos sano pong anonymous na taga-Australia, 10 aki man. Tapos si Inner Club of Legaspi, care of Madam Ani Alaba, 20 aki. Anonymous from DPWH, yan, 10 aki. Tapos siga po kisaro pang anonymous na taga, walang address to, pero okay na, tulong aki man. Si Mading Angelis Pizza. Diyan po sa Bakakay, Angelis Pilinat, Baditiful. Diyan po sa Ampangan Albay Astrodome sa Pasalubong Center, 5 aki. Ang sa kuyang amigong Dr. Rolly, 5 aki po sa iya. Nagtao siya ki 2,000 pesos. Thank you, sir. Dok, mabuhay ka tabi, Dr. Melinda. Si Dr. Rolly, medicine ini. Si Dr. Melinda de Guzman, garo Doctor of Education si Madam or PhD ini. Basta, thank you, Madam. 10 aki. Good morning kay Mama Seni. Good morning, tabi. Si Manay Ardil Yaguno, na-receive ko na tabi, na-receive kinako sa iyang sponsorship para sa 50 ng aki. 50 children, 50 aki. Mga tugang, yaw na tabi digdi sa opisina ni Ate Shirley. Ansay mo tabi Manay Arlina Cheque. Salamaton tabi. At saka si Sir Edgar Nabarameda, ang presidente kan BU General Alumni Association. Thank you, tabi. So sa imong 20 children, text sa kuya Kasubanggi. Solve na nga, confirm na nga, sabi ni Sir Leo Del Rosario. Good morning, tabi, Sir Leo. Salamato na maray. Ang secretary kan Bugaay. Yan. Thank you sa indo. Buda sa mga officers. Members kan Bugaay, So, So, director, mga directors and members, officers kan Bugaay. Salamato na maray. For pick up na taon tabi. So, cash sponsorship, sabi ni Sir Edgar. Thank you. Tapos si Sir Jess Nabasco, Salan Bank, 5.
Ma'am Reg, tulo kay Ma'am Reg. Anonymous ng Aquawell, dua. Si Pading Benny, dua man. Thank you, Pading. Yaw na digdi. So, sa imo tabing sponsorship, ha. Tapos, anonymous ka sa Banyadero, 1,000 pesos. Remitted po ni Derek Edwin. Thank you, Migo. Saya po sa Bicol Drug Mart, ma dito. Tulong aki yan. Nagtoki 1,000. Ha? Sobrang 100 nga nito. Pag-asa ng bayan, duwas. Tapos si Richie Pointer. Ha? 100 children. Thank you, bossing. Oto baga, sir. So, inot mong itinao na, ano yan, na sponsorship. Oto na po, pig saud na naraapig ba, identifig barakal na kasuhapo na ramading chi. Ha? O, sige-sige na ang paratusan. Ha? Thank you, Tabi. Sa, so pangaran niya, kanaki niya ni Richie Pointer. Yan. 30 children. 30 children. 30,000. Sanggatos na aki. Okay? Dua po sa Bagakay. Purokdos Bagakay, may saro. Joy Ramos, nagpadala ng Gcash sa Gcash in 1.5. Christine Baganga, nagpadala kit 300 sa Gcash. Kendrick Ray Zabala, 1,500 sa Gcash. At saka kay Mark Brimon, 5,500 sa Gcash. Ha? Ano si Kendrick Ray Zabala, 1,500 Angel, ano? 1,500. Si Mark Brimon, 1,500 man. Sheila May, si Shera May Panizares, apat na aki, 1,200 bon. Anonymous po ng St. Agnes Academy sa Roma. Si Ate May Panizares, anong ranggo kainin ni May ngun yan? Direk Edwin, anong ranggo ni May? Fire, Senior Fire Officer. May, salamat na marami, May. Ha? Sino will nainot mo ta? Okay na ini. Yaw na kay Shika sa hapon. Okay? Tapos, sa mga taga-Kamalig-tabi, sabi ni Mading, iyon ko muna eh. Salamaton tabi kay Fire Inspector Amor Lagilles, asin po sayang mga personnel. Sa mga aki na may mga wishes na pinaradigdi, sinda naman po masagot. Tama ni? Sinda pa ma-deliver. Yan. Sindanan masagot ka ito, sinda pa ang ma-deliver. Kaya piga-identify mingon yan, kumpira po so aki na mga taga-Kamalig. Papatusun ito sa mga wishes nindo, tapos ihatod mi po duman sa Kamalig, tan ma-deliver tabi sa mga miyembros kan Bureau of Fire Protection. The best. Thank you, Madam. Kamalig Fire Station, headed by Fire Inspector Amor Ragilles. Thank you, Madam. Mabuhay ka. Okay na, kompleto na kita, Angel. Mayroon pa, sandali. Kapag kita keep for acknowledgement, madali lang ha. Ito tabi. Tayo pang daglag kitang donor. Si Sir Jeff Nanabaro. Thank you, Sir Jeff. Ibugtak mo tabi dyan, Angel. Sir Jeff Navarro. Jeff Navarro sa City Budget Office. Siya ang City Budget Officer. Department Head kang City Budget Office. 5 aki. Ha? Okay. Thank you, tabi, Sir Jeff. 5 aki kay Sir Jeff. Thank you po. Jeff Navarro, ang satuyan na City Budget Officer. Yan. Thank you, tabi, Sir Jeff. Ika ng tunay. Ibugtag mo na 5 aki. Okay na, Angel? Noted? Okay. Thank you po, sir. Kanan tunay, bossing. Thank you ha. Salamat, tabi dyan. Good morning sa mga taga City Budget Office. Okay, sige. Ito, good morning. Tabi, hapot ko lang kung may vaccine bukas. May vaccine ngayon at bukas sa Legazpi Convention Center, edad 12 years old. O kung wala, saan po pwede magpabaksin ng 12 years old? Pasabi po sa location. Igawa mo niyang ki-vaccination sa LC3. Pakicheck daw, Angel, sa post ni Mayor. Kung di kaya akong update eh. Pakicheck daw tabi sa post ni Mayor. Namati ko ngayon sungaran ko ang anonym. Si Jerry. Sorry, Migo. Sorry, Migo Si Jerry. Sorry, Migo. Anonymous pala sa imo. Hello, may gudang vaccination sa LC3 ko niyan. Second dose. Gabo second dose. Ngunyan, second dose. Sa agay, gwa. Wala sa aga. Sige, okay. Sige, Igwa tabi kay Kwan. Mas maray na nagapot ka mo tabi sa kuya. Igwa po ko niyang ki-vaccine tabi, vaccination sa LC3. Pero tabi, para sa second dose,
para po sa second dose, okay? Sa second dose tabi, di po kitang first dose ngunyan sa LC3, okay? Good morning, gusto ko po magtabang para sa 5 aki. Di mo na lang po ipag-mention name ko. Okay, o sige, tadali lang ha. I-text ba ko tabi sa imo, Madam Sukwan? So, GCash number, may lang tabi Anonymous, tabi, tawagin natin sa pangalang, ano yan, Maria Mercedes. Kailan ko na, talingon ko ang picture ni Madam Taya o ni Gipera. Bako Maria Mercedes, tawagin natin sa pangalang Lani Lubangco. Ay, wala na kayo ni Madam. Okay, sandali lang po, text ko sa imo. So, GCash tabi na pwedeng padarahan. Tabi, ano? Okay, hello? Igwa, saan tabi? Pirang edad? O sige, madali lang O sige, igwa palanda madali lang Apera kan second dose, igwa digdiki, igwang schedule ki vaccination pala ngunyan. Madali lang ito dali lang. Ilingon ta so schedule mo. Tama ka magkaburuyo ka mo ito. Ngunyan tabing December 3, may vaccination tabi sa tamaw yan. Second dose ini So grupo din da Dr. Heliego, mapasiring po sa tamaw yan. Second dose tabi kang Moderna Buda Sinovac. Ang edad tabi 18 and above at saka 12 years to 17 years old. Sa tamaw yan second dose yan. Kunya na daw sa tamaw yan. Maduman sa Dr. Heliego. Ang sarong team kara Dr. Gomez, Team Gomez, iga po ngunyan sa LC3, iga mananggad sa LC3 ngunyan, pediatric tabi group, 12 to 17. Yan Sa LC3 ngunyan, may 12 to 17, tapos, pwede po mag-book in, age group, pedia, 12 to 17. Walang adult dito. Dahil sinabi, ang vaccine tabi is Pfizer. Ang target po is 400 to 600 person or individual. Okay? So, LC3 po ngunyan, pediatric tabi, ang edad 12 to 17 ang babakunahan. Walk-in tabi, pwede mag-walk-in. Aram na po rin ako sinong dadarahon. Tapos, so Team Galan, si Dr. Galan, mapasiringon yan sa Barangay Dapdap. May bloodletting po sinda sa Barangay COVID Court, kang Dapdap. Okay? Tapos, so, grupo ni Madam Dr. Meryules. Yan po sa COVID Court, tabi target ang 200 to 400 packs. Pedya po, 12 to 17 years old. Tapos, pagkaaga, 12 to 17. Pagkahapon tabi, adult ang mabakunahan, 18-year-old and above. Pfizer, Buda, AstraZeneca, ang burubit-bit din ng vaccine. So, Team Balimbing. Yan, Dr. Balimbing. Dr. Balimbing. Good morning, Doc. Mabuot, hindi da si Doc. Maukanon da ini. Mabuot da ini si Doc. Madyan po sa Barangay Pigkali, sa Dr. Balimbing. Sa Barangay Pigkali Covered Court, 200 to 300 person po ang target. Pagkaaga tabi, 12 years old to 17. Pagkahapon, 18 years old and above. Ang bakuna tabing diradara dyan sa Pigkali, tabi, Pfizer and AstraZeneca. Yan. Tara, Dr. Paran, Team Paran, tabi, dyan man sa Mauyod COVID Court, Mauyod COVID Court, 200 to 400 tabi ang target na bakunahan. Pagkaaga tabi, ngunyanal daw, 12 to 17 year old ang babakunahan. Pagkahapon, 18-year-old and above. Pfizer and AstraZeneca, ang daradara tabi, mga tugang na, na bakuna. Ay, dai daw lawos so sa Barangay Dapdap. So sa Dapdap pala na bloodletting, na na-announce so sa Barangay Dapdap na bloodletting tabi, ngunya na daw sa Barangay Dapdap COVID Court, dai po lawos. Po, canceled po ito Canceled po ito. Sabi ni ni Punong Barangay Glen Barcelon Boda. So sendang team digdi sa City Health Office, canceled po. So bloodletting sa Barangay Dapdap. Okay? Yan po. Clarado? Clarado. Okay? O bueno?
Yan tabi, sa mga naghapot tabi tungkol sa bakuna, malay mag-apply na dyan sa City Health Office na PIO. Daily, ipagkapata rin doon sa kuya, so update dyan, tanganin na oni, may nag-aara po. Sa Daraga po, may schedule, Daraga, nagdadangog si Kwan, so pinakamagayong saro sa mga pinakamagayong kong inaanak, si Juana Candy Apostol, Brisia Apostol. Yan. So saro sa pinakamagayong kong inaanak, tabi, sexy na magayon pa, buda. Maputi na ko yan. Maputi o na, makinis na. Sa Daraga, Candy, anak, pasin mo daw tabi sa kuya kan schedule sa Daraga ha. Dali-dali na. Dali-dali. Pagka-aloy-aloy, makasabra naman akong adlib digdi. I-text mo sa kuya nita, basahon tango niya na aldaw ha. Schedule tabi kang vaccination, dyan po mga tugang sa Daraga Albay. Alright, bueno. Report muna tayo. Ali po dyan sa luwas. Ano na ini mga na... Hello? Okay, sige. Pagod ako ano ng emergency man si Mrs. Latos ni si Mrs. Sa nag-adlib. Padagit naman ini si Mrs. Paguli ko naman ugaring. Paguli ko naman ugaring. Mapadagit na naman ini na. Sige daw, ngayatisting nga daw. Kung bagang makalaog ka. Lawrence Barcena may report. DSWD Region 5 nagpatanid po sa mga nag-a-avail nin assistance na dai magpiki nin dokumento kun habo makasuhan asin makulong. Uyan nga ni na vaccination card pigpipiki na sa vaccine certificate baga. Sus ko, may nag-arapod sa kuya mga tugang na mga amigo ko. May naglalako daw piki na vaccine card. Inin makatakot? Inan may makatakot. Mag-ingat ka mo sa mga piki-piki na vaccine card na yan. Sabi, hindi man na piki na dokumento, kagad kitabang sa DSWD. Lawrence, detalye mo Lawrence. Salamat tabi VP Maray na aga, asina Maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta pinataanan ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 5 Regional Director Leo Quintilla ang mga nag-aaravel kan sa indang manlain-lain na welfare assistance na dainang gad magpeke nin dokumento para dai makasuhan asin makulong. Ini ang ipinagunambitan sa DCG Benyos de Quintilla makalihis na mano taraninda nakan mga nakalihis na aldaw may nangyari na siring na bagay na duwang persona na meke nin dokumento na pigahagad kan sa indang opisina para sa pig-avail kening assistance asin kan pag-verify ninda napatunayan ninda na nagpeke inin mga magkakanigong dokumento kan i-validate ninda ini sa doktor kan mag-agad inin asistensya medikal. Sigun kay Quintilla dainin ini papalagpason asin dapat dai pwede maging giganin pagsisindikato ang asistensya na pigtatao kan gobyerno para maitao ini sa mas dapat na nangangaipo kung kayaan sa inang empleyado doble trabaho para ma-validate talaga na ang mga nag-aaravel nin asistensya dai namimiki nin dokumento. Kabdang kampahayag ni Quintilla. Actually, nakita namin na nag-fake ng document. So, ni-interview, tinawagan ng police at of course, we're going to file complaint. So far, dalawa yung nahuli namin. Anong klaseng document po yung ipinakit? Marami po yung mas nagbigay ng sample medical certificate na parang hindi reliable at na-fake, pinag-stroke lang. So, we're warning those na aming staff ay ready mag-detect sa mga fake document or sometimes piniterify namin sa mga na nagsasakit ng reseta at sa mga documents. Roger, yan tabi VP ang pahayag ni Saka, Director Quintilla kan DSWD Region 5 kan siya makaulay kan DCGB News. Okay, sige. Roger, so yan tabi VP ang mga dagdag na istorya halis sa Regional Center Site. Ako po si MVP. Salamat Lawrence. So, sa mga susko kita, masada makaisturbo. O beno, o tabi sa mga GCash number, so GCash number kan DCGB, 0995-984-5151. Diba?
0995-984-5151. Ha? 0995-584 mali. 0995-984-5151. Ha? 0995-984-5151. 0995-984-5151. Okay? Yan tabi, mga tugang ang sa tuya na GCash. Digi po sa DCGB. 0995-984-5151. Okay? Ang mga bareta, nasa indong nadango. Atod po sa indo, mga tugang kan mga minaso. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. LCC Supermarket offers you great savings for early Christmas treat on December 2 to 8. Enjoy fantastic deals and Noche Buena items. Buy 250 peso worth of all Magnolia chicken item, free Dato Puti soy sauce and vinegar, 350 ml. Save 33.15 pesos. Buy CDO Hamon de Bola 1 kilogram. Free CDO Idol Cheese Dog Regular 250 grams for only 348 pesos. Save 48.25 pesos. Buy for Nestle All-Purpose Cream 250 ml for only 216 pesos. Save 20 pesos. Buy Seasons Tropical Fruit Mix 822 grams. Free Seasons Tropical Fruit Mix 432 grams for only 80.95 pesos. Save 58.20 pesos. Buy Sunshine Spaghetti Sauce 900 grams. Free Argentina Corned Beef 100 grams for only 56.20 pesos. Save 23.75 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for early Christmas treat on December 2 to December 8. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingkat. Puto nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Ang pagpipili ko, itong mapagkakatiwalaan, mayong korupsyon. Pigpipili ko, itong probado ng padangat kita. Pinipili ko itong makustugan buot na pinaglalaban kitang nangangaipuhan ng boses. Pareho po kita nin pinili. Ako po si Leni Robredo. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko Pangilinan. Para sa Indo, tungkulin ko pong manindigan asin magtabang hanggat kaya. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Gaano ka katibay? Sing tibay kan kawayan, sarapas kan paros, nakikibayle. Sing tibay kan bantay ni Rizal, nakatindog bilog na aldaw. Gaano ka naman daw katibay an sa imong baga? Dawa pirang beses ang sakat baba o magbakay sa nagdadalaga na bus. An sa imong baga ang saro sa mga mayormeteng parte kan sa imong lawas na atab gumurang asin enot na nagluluya. Kaya dapat matinding gayo an sa imong pag-ataman sa sainda. Kung maluya an sa imong baga, madali kan dukutan ki mga helang nadara kan mikrobyo na kapalibot, siring kan COVID-19 asin Mycobacterium tuberculosis. An pagbahon, hatching! Asin pag-abo, natural na depensa kan sa imong lawas nga ni halion an mga mikrobyo sa imong dungo, halunan asin mga baga.
Sa imong pag-abo asin pagbahon, pirmi mong taklubanan sa imong dungo asin ngimot. Magsulog ki face mask kung nasa pampublikong lugar asin dalan. Magpautob ki sarong metrong distansya sa iba ngani dai magurulakitan. Asin kung nakamati ki mga sintomas arog dan abo, kalintura o kadipisilan sa paghangos, pacheck tulos tibaad COVID-19 o TB na yan. Pag-abot sa mga sintomas na ini, dai kaipuhan ki patiribayan o pataragalan. Ngani TB-free, pa-check up tulos. Yan ang estilo kan tawong matibay. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilabian. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang dapat piliun, mayong digda ng korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit na padangat ka. Ako si Leni Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita
sa mga mata, salamat sa pag-iingat. Ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Langhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Bukod pa ka ito, sakot pa man ngunyan. Sa China Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala o magboses kang kababa. Ikan kon si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan kon si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay kon si Shine, Sunshine Imperial. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tong naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Jo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at
pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Oy, may bago pa kitang dagdag na sponsors. Mga tugang para sa limang aki, si Madam Lilibeth and Architect Rani Imperial. Yan. Thank you so much po, ha. Pero nga ni, so, 5 children, ano, Angel? Di ba? Good for 5 children. Salamatong tabi kay Madam Lilibeth, Sigobya Imperial, Engineer, Architect Rani Oranolfo Imperial. Thank you po, ha, Madam, and Architect Rani. Good morning. Long time no see. Ano? Tabi sa Indo. Alright, now. Si Kwan, wala pa si Kwan, si Director Kampita ng Dole. Wala man. Baka nalingawan. Angel, pakirimain mo daw tabi si JB. May interview kita ngunyan kay Director Kampita. Baka sa laso pagkabasa ko, madali lang. Baka sa may gustong i-clarify mga tugang sudole regarding duman sa bakuna. Ano? Sa bakuna. Babasahon tatod. Tayo sa nang pinadarang press release. Ano? Basahon ko to. Pero acknowledge ko muna ini na bagotang mga donor. And at saka nag-text sa kuya, sa kuya na saro sa mga sexy, as in magayon kong inaanak. Ano? Sexy and magayon kong inaanak. Sabi niya, si Joanna Candy Brescia Apostol. Sabi niya, good morning yanong, maray na aga, ang daraga vaccination po nga na gigibon sa daraga COVID court. Asin sa mga barangay, sa mga COVID courts, San Burgos, De La Paz, Namantaw, asin Bigaw. Yan, ha? Ayan, tabi ang advice sa kuya, kan sa kuyang sexy, magayon, na inaanak, maputi na pati, puminutio ng maray. Ano? Mga tugang si Candy. So, vaccination tabi ngunyan sa daraga, gigibon po sa daraga COVID court. Ngunyan aldaw. Tapos, dyan po sa mga barangay Can, Burgos, De La Paz, Namantaw, asin barangay Bigao. Yan. Sa daragi niya, kapag Bigao, Bigao. Bigaw. Okay? Yan tabi, mga tugang unscheduled kan bakuna sa munisipyo kan Daraga. Mientras tanto, report, mga tugang, halipon dyan sa luwas, dialysis center sa Segundo Distrito Canalbay, piglaw man na Maricas na magkokonstruhir. Na, dyan ini sa may kwan, sa may Ians Barrio. Ano na? Ano no? Ay, naayos na. Sige, standby lang kita, ha? Ans Galero, detalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, posibleng bago matapos ang taon 2021 o sa mga primerong bulan kan taon 2022, maririlasarnakan gobyerno probinsyal Canalbay at planong madugangan ang mga pasilidad
sa probinsya para sa Lado Cansalud. Ini matapos sa sabiyon ni kanatawan Neil Montaliana at Chairman Committee on Ways and Means kana sanggunian panlalawigan kanalbay na positibo ang paghilimita sa nagpapatagos ko niyan na konstruksyon kan dialysis center dito sa Segundo Distrito Kanalbay, partikular na sa may EMS Barrio Ciudad ni Legazpi. Sigun kay Montaliana pinaghinguwa talaga ko niyan kana sanggunian panlalawigan pati naman kan Kapitolyo Provincial na makapagkonstruhir man kan siring kining edipisyo kay pasilidad sa syudad kay Legazpi dahilan sa pigiling hilimindang kadakulman talagang mga albayano ang kaipuhan kan siring na serbisyo alagad na didipisilan na magpasiring pa kung minsan sa tercer distrito at sa primer distrito kung saan talagang iwan ng enot na dialysis center na ipinagbugpak. Sigun kay Montaliana, en kaso man matapos na initulos, talagang naglalaom ang gobernador at man ang mga miyembros kan sanggunian panlalawigan na maserbihan kay ni ang mga yaon sa nasaranan ng lugar digdi sa syudad kay Legazpi tangani na dain na menos gastos naman as in siguro ninda na makakatabang pa ini lalo pa niya na inaong pakita sa tahaw kan pandemya ang COVID-19. Ito BVP ang mga impormasyon with Boy, ang Sigalero, DCGP. Salamat. An sa report, hali po dyan sa luwas. Okay, sandali lang. Mga ngaranan ko. Angel, lista mo tabi ni another anonymous, 1,500, good for 5 children. Ipapadala sa GCash, no? Sa tuyang amigo, anonymous, ibugtak mo yung pangaran niya sa open and close parenthesis. O, basa na dito tabi digdi. Itago natin sa pangalang Juan, hindi tunay na pangalan. Okay. Itago natin sa pangalang Juan, hindi to ay hindi ko ano ang Tagalog kan ngaran niya? Jaime. Jaime.